Run it back. Wala ulit si Cyril. Kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe. I-click mo na notification bell button para updated ka sa aking mga i-upload na video. For today guys, tuturo ko nga sa inyo panibagong kaalaman na naman paano nga ba maglagay ng sounds effect sa ating mga video na ina-upload sa YouTube. Hindi nga na nga guys, kailangan lang natin ng apps na to guys. Ito, pangalan niya ay Vlogio. Yan. Ito siya guys, so yan. And then kung wala pa kayo nito guys, free lamang po itong na-install sa ating mga Play Store. Yan na nga guys, mag-start na tayo. I-click lang natin yung Vlogio na yun guys. And then guys, ganito ang unang lalabas. I-click lang natin tong plus na to. Ayan. And then yan nga guys, mamimili lang tayo ng ating video na lalagyan ng sounds effect. Halimbawa, example to guys. Itong kay Wamos. Ayan. Sample. I-play muna natin siya guys para makita natin kung saan siya na bagay guys. Yan. Dito guys, dito siya guys, nalalagyan natin ng sounds effect. Okay. Punta lang tayo sa music guys. Dito, nanistig lang natin itong music and then effect lang natin dito. Then maghanap na tayo, napakaraming papipilihan dito guys. Kung nagustuhan nyo naman guys, i-click nyo lang itong use. Ito guys, use. Yan. Hindi mo forward na nga siya dito guys. Yan. Yan. I-play nga natin siya ulit. Yan. Ganyan siya guys. Guys, i-click lang ulit natin to and then copy. Yan. Yan guys. Yan. And then copy ulit natin. Yan. Then copy ulit natin guys. Yan. Then copy ulit natin. Tapos na natin lagyan ng sounds effect. I-play na nga natin kung mabagay siya sa ating video.
Hindi niya na nga siya guys, bumagay na siya sa ating video. Hindi niya na nga guys, magpakita ko nga sa inyo ngayon kung saan nga ba makikita ang ating mga funny effect, canon effect. Dito lang pumunta na kayo sa effect, katulad kanina, yan. Hindi niya na nga guys, dito niya makikita ang mga funny effect. Yan, ito guys, i-play na natin isa-isa para marinig niyo. Yan lang siya guys. And huwag nyo kalimutan guys, pag nagustuhan nyo yung sounds effect na yun guys, pindutin lang nyo tong use. Yan, pindutin nyo lang yung pag nagustuhan nyo yung sounds effect na funny na yan guys. And then guys, napakarami pa nga yan guys. So, yan guys, marami kayo pagpipilian dito. Kaya sulit yung pag-install nyo ng apps na to guys. Dahil malaking tulong to sa ating mga video. And guys, ayun lang guys. Hanggang dito na lang tayo. And kung nagustuhan nyo naman yung video ko, kung nakatulong naman tong video na to, please don't forget to like and subscribe. I-click mo na notification bell button para update ka sa ating mga i-upload na video. Thanks for watching.